Ito na talaga. Joke. Hi guys, I'm your sassy boy, JingJing. Today, I'll be sharing with you one of the hardest decisions in my life. Eme! Anyways, we all know naman na nagkaroon tayo ng pandemic. So, since March, naka-lockdown tayo. And since then, medyo hindi na rin ako lumalabas masyado. Unless meron lang talagang kailangan bilhin. And of course, nagsara lahat ng mga salon, barbershop. So, hindi ako nakapagpagupit talaga. Kaya ang haba-haba na ng buhok ko. And earlier today, nagpunta ako sa mga dalawang salon yung napuntahan ko and ayaw nila akong gupitan because nangihinayang daw sila dito sa hair ko. Kulutin na lang daw. Ang itim ko kukulutin. Kamusta naman? Lukan tayo dito. Nagpunta rin ako sa isang barbershop. Pero yung si kuya ayaw din niya. Hindi rin niya ako gustong gupitan kasi nangihinayang din kaya. Magagandaan sila sa buhok ko. Hindi ko alam kung bakit. Maganda ba talaga? Puro puti na nga yan. So today I'll be cutting my own hair using this equipments. Though hindi ko sure kung gagamitin ko nito kasi medyo mas sanay ako na gunting lang talaga. Although matagal na kaming may ganito because I've learned this from my father, from my papa. Sometimes meron tayong gustong gupit pero hindi na ibibigay sa atin nung nagsiservice sa atin. Yeah, my dad, he learned this, cutting his own hair, and I've learned from him since I was in high school. Less gastos na din, di ba? At least comfortable ka na, confident ka dun sa hair mo na kaya mong dalhin. Alam mo yung gusto mo sa sarili mo. And that's important. That's why I am doing this. And I want to share it with you. Well, gusto kong makita nyo kung paano. At sama-sama nating i-check or tingnan ang resulta. Kung ako ba ay magmumukhang okay? Magmumukha ba akong opa? O mukhang aanga-anga? So, let's go! So, ayan guys, as you can see, ito yung mirror. Ayan, dyan tayo magugupit. Dito, no? Siyempre, kailangan nakaharap ka sa mirror. Tanga mo naman kung di ka. Daming sinabi. And, kailangan mo din ng mirror at your back. So, sorry. Ayan, kasi kailangan mong makita yung likod when you're cutting your hair. And so, I think, sige, bago natin to simulan, siguro pakita ko muna sa inyo isang matinding aurahan. Kasi alam ko mamimiss ko rin tong buhok ko. Diba? Siyempre, first cut, kailangan makita nyo. Yes. Ito na. Ito na talaga. So, ito na guys, ang unang buhok. Alisin ko na to kasi hindi na ako magsasalita. Later ko nga kakausapin. Mangyari.
So, ayan guys, technically, tapos na to. So, konting polishing na lang talaga ang kailangan kong gawin. And, yeah, so I'll see you later kapag nakaligo na ako para sa final output. So guys, ito na ang aking buhok. Finally, nagupitan ko na siya. Diba? Sobrang light na, medyo malinis na tayong tingnan ngayon. Tatanggalin ko na lang mga bigote at balbas na yan. But, as you can see, yan na yung resulta. So, kayo na makakapagsabi if it's bagay ba, okay ba? Nagmukha ba akong tao? Nagmukha ba akong opa? So, kayo makakapagsabi niyan, comment down below. Disclaimer lang, hindi po ito tutorial. And this is just sharing with you what I do. That I can cut my own hair. So, pwede namang you can do it on your own din. Or pwede namang hindi din. I'm not saying na dahil ginawa ko, gawin nyo din. Or especially if there are kids na nanonood ngayon at nubay na magulang ang kailangan. Mayroon tayong gunting, clippers, razor, or ano bang tawag doon. Hindi ito ginagamit ng mga bata. So, if may mga parents na nanonood din, so, yeah, kindly guide your kids or kayo na mismo magupit sa kanila. Baka mamaya makita nyo na lang sila ginugupit yung bangs. At dahil, yun ay dahil sa napanood yung video ko. Naku, I'm so sorry. Hindi po yun yung aking intention. It's just that I'm sharing with you what I do in my life. And pasensya na sa ingay ng mga aso sa labas. And there you have it, guys. I am your sassy boy, JingJing. And see you again on next video.